kahapon po mga kaibigan. Continuation po ito ng pagbubukas natin ng mga gifts na nanggaling sa ibang bansa. Dahil may nag-request po ng Kilawin o Kilayin Kapampangan at amin siyang pauulam bukas sa mga magigiit ng palay, isishare ko ang Kilawin sa inyo. Ang version ko ng Kilawin. Ngayon, ito po ang mga gagamitin nating ingredients. Matagal na po may nagre-request, hindi ko siya mapagbigyan-bigyan kasi gusto ko pag nagluto, marailhan. Para, yan, inlano ko po talaga na siyang kakain ko doon sa aming nagagiik ng mga palay. Ito po ang ating gagamitin, mga ingredients. Ito po yung tinatawag na kasi, malambot po siya, in-slice ko na siya. Pero din-rain ko na po siya, hinugasan ko mabuti, din-rain ko. At yung pinakataba po niya, ay tinutugnas ko po siya. Ginagawa ko po siya mantika at siya natin panggigisa. Ngayon, sa inyo po naman yan, kung ayaw niyo mantika baboy, pwede niyo palitan. Mag-ano kayo na coconut oil o olive oil. Pero ako po, dahil maraming kakain, yan po, isa-risa-ri bibigyan ng lasa. Kung healthy ang gusto niyo, tanggalin niyo. Ito po ang mga ingredients natin. Marami pong bawang. Sa Kilawin po, o Kilayeng Kapampangan, sa Tagalog po, Kilawin kami. Sa ladigyan po namin ng maraming bawang, tsaka sibuyas, tsaka paminta. May laurel din po. Teka, at sa asin, sugar, patis, at tsaka of course, ito po ang napakasarap na. Hindi po sa ina-advertise ko, nung nasa Baguio kami, ginamit namin sa salad to, sa green salad. Sa lettuce, cucumber, ano. Eh, napakasarap po. Kaya ngayon, nag-decide po ako siya ang gagamitin ko para sa Kilawin o Kilayin, Kapampangan. Ngayon, meron po tayong atay. Ito pong pork heart at saka yung tinatawag nilang baga, langs. Binoil ko muna siya ng konti sa tanglad at saka sa bay leaves, yung laurel eka. Tsaka pamintang buo. Kung mapansin nyo, ayan, nalaglaglaglag kasi dito ko siya in-slice. Ito po sa chopping board natin. Ayan. Ito po yung atay. Hindi ko po siya isinamang ibinol kasi malansa po siya eh. Ngayon, magka-fry po nitong taba. Ipa-fry ko lang po siya ng malasado lang bago ko siya islicein. Yan po ang style ko kasi para mawala lang sa. At saka nagbibigay din po ng linalam ang pritong liver. Yung matitira niyang mga katas-katas doon sa oil, iba pong aroma ang nagbibigay yun. Ito na po, hanggang ko na, naputo ka na para po New Year. Kasi may balat-balat siya. Yung pinakataba niya, tinugnas natin, tawag sa amin sa Tagalog, tugnas yung kukunin yung mantika. Pero isasama din po natin ang taba doon sa Kilawin. Ngayon, ipiprito ko lang po ito ng malasado. Instead na ibuboil ko siya. Yan. Ngayon, habang piniprito natin siyang malasado, mag-mix na po ako ng ilalagay natin dito sa ating Kilawin. Unain po natin ito kasi napaka-asin po nito. Ang sarap. Ang ating gagamitin. Nasubukan ko siyang masarap talaga. Kaya nag-decide akong siyang gagamitin natin ngayon. Kung anong brand po siya. Yan po yung natikman ko sa Baguio. May mga baong po yung mga staff ni Mama Sita doon. Napakasarap po ng asin. Ito po yung may asin na anghang. Kaya hindi na po tayo mag-a-add ng sili. Kung gusto niyo naman maanghang, okay lang. Ito po, labuyo. Dala po namin galing Baguio yan. Ayan. Nakita niyo na po bang maigi. Yan, hanapin niyo po yan sa market. At napakasarap po talaga sa salad din po. Salad dressing. Ayan. Mag-mimix na muna po ako na ipagtitimpla natin. Tikman ko lang kung ano. Kasi nisipong pa ako eh. Grabe asin. Ang tamis na masarap. Manamis-tamis asin-asin. Bilingin ko muna po ito. Ngayon, ilalagay ko na po ito sa paminta. Yan.
Maraming paming tao, kailan po may asin na rin. Nilalagyan din po natin itong sibuyas habang binamarinate natin. Tsaka itong bawang. Magtitira po tayo ng panggisa. Ito po ipang mamarinate natin yan. Ayan. Ngayon, may tamis-tamis yan ng konti. Ito po, haluin po natin. Ngayon, tinikman ko po siya kung yung asin niya eh, kaya nito. Dadagdagang ubon. The more pa asin, napakasarap po. May tamis ang hang na po siya. Kaya hindi ko po siya lalagyan ng sugar. Ayan. Dalawa po, shrimp po ang gagawin ko, kaya marami akong tinitigla. Kasi ito, na-boil na, pinihiwalay ko po sila. Lagyan na lang ito. Gusto mo na mahawang. Kunti na rin patilis. Para tumalab na yung lasa niya. So, pwede na po ito. Para mag-chop-chop na natin siya mamaya. Yan po, magsabi siya. Atin na po siya i-chop-chop. Tinamad ako muna ng tinidor. Ayan, malasado lang po. Kaya nag-decide po akong iprito, malansa siya eh. Kahit po i-marinate natin sa suka. Ngayon, ito po kasi medyo na-fry na ganyan. Masarap po yan sa, nagbibigay po yan ng flavor. Ay, napakasarap po. Ayan, kita nyo. Ayan. Tinanggal lang natin ang lansa. At napakabango. Ibang style ko po eh. Alam niyo, may prinsesa niyo. May kanya-kanya tayong version. Baka may makapansin na ano, sasabihin, hindi ganyan ang kilaw eh. Hindi naman po talaga lahat pare-pareho. Kahit nga sa bulang lang, may bulang lang iba-iba ang style. Ngayon, slice natin ang katulad ng shape noon. Ayun. Teka, kuha lang akong tindor. Ayan po. Nako, mapansin nyo na may chopping board ko. Nako, napakaganda po niyan sa palo. Ayan po siya. Sarap na mo maghiwa din eh. Ayan. Ayan. Kita nyo, malasado lang siya. Ito po, natapos na po siya ng hiwain. Ngayon, ang gagawin ko po, dito ko muna po uunahin to para maluto yung ating ano, kasim. Kasi siya medyo luto na. Pag naluto na po siya sa suka, saka natin i-add ito. Madali lang po, hindi naman na kailangan pang maraming trabaho dito. Tapos mamarinate po natin siya ng 5 oras. 3 oras, pwede na po eh. Ando na ang lasa nun, ang bilis pong tumalab nito, ang suka natin na minarinate na galing po sa ano to eh, sukang tuba, spicy tuba, vinegar. Eh, masarap po yung nasa galing sa buko. Parang alak na ang lasa. Ayan. Medyo imix po natin siya mabuti. Nakoy, napakabango naman po pala. Andali lang po at meron ako kukuhanin. Po. Ito kasi na-boil ko na po ito na may tanglad kasi yung lungs at saka yung heart, malansa po yan. At saka ito din po malansa.
Pero ipinry natin at nagbibigay ng aroma yung pagkaka-fry. Malasado lang. Ngayon, ilalagyan natin dito. Direct na rin siya. Yan, i-mix natin ng mabilis. After 3 hours, pwede na natin iluto. Pero pwede yung 5 oras. Kaya lang kami, dadali namin to sa Bulacan. Medyo nagmamadali na. Ayan, naluluto na siya. Pag medyo luto na, i-mix ko na po siya diyan. Ngayon, ito rin po, para sabay po silang tinatalaban, ano, ilalagay. Masyado pong maasim ito. Kaya konti. Iba po, dapat puno yan eh. Ordinary suka lang. Kasi hindi po siya kilawin pag hindi maasim. Ayan. Hindi na po siya nalagay natin. Ayan. Ay, sas, pagkasarap. Ubus sigurado ito. Ubus ko muna siya. Kabang. Ano, ang hiwa ako. Para pag nangutsara po yung mga trabahador, mga 3 piraso pa lang, ulam na nila yon. Hindi nila isusubo ng dire-diretso agad. Kukutsarahin pa nila yan. O kakamayin. O magkakamayin mo yan. Lagi yung mga taga-bukid. Ngayon, eto. Ayan. Ayan, naluluto na siya. O, ina-absorb niya yung suka. Ang sarap po ng suka. Dagdagan ko pa. Kasi, sip-sip na po niya eh. Nasa inyo po yun. Kung gusto nyo maraming suka, dadagdagan nyo. Ito po maganda, meron na siyang spicy. Na kaya po kainin ng mga bata. Ayan. See, naluto na siya. Akala mo, ano eh, kilawin tuna. Ganyan po ako mag-slice ng tuna kung nakikilawin kami sa Oman. Sa Oman eh. Kasi sa Oman po, napaka-fresh ng mga seafoods doon, yung mga tuna. Uy, mapupunta nyo yung marka, huli-huli lang. Andun kami sa souk, sa matra. Ay, kasarap. Mm. Ganyan po ang slice ng tuna, ano, salad. Haba. Kaya, eh, ito naman po, kilawin. Kilawin din na style ng ginawa ko. Ngayon, ito po, dahil naluto siya, ihahabol na natin to. Pwede naman po itong sabay eh. Kaya lang, na-fry ko na siya ng konti. Malasado siya. Ayan. Nako, napakasarap po nito. Kakaiba po akong gumawa ng kilawin. Sa Kapampangan po, kilayin. Masarap po yung kanilang style din. Kahit di ko natitikman. Balik-kabalitaan po ang mga Kapampangan sa sarap magluto. Isa po ako sa mahanga sa makanila. At yun din po mga Ilocano. Yung igado nila. Ay, napakasarap po. Gagawain po natin yan isang araw. Dahil yung kaklase ng anak ko, yung mother niya rin sa Oman noon, mga taga-Ilocos, niregaluhan ako na isang tupperware na igado. E gagawin po natin yun. Yung style niyang igado ang nagustuhan ko. Yung po ang gagawin ko. Eh, marami po kasi yung version din na igado eh, mga natikman ko eh. Pero pinakagusto ko yung natikman ko yun. Eh, alam ko na ang mga ingredients niya. Ayan. Mamaya po, pagkatapos na 3 oras, pwede ko na siya iluto. Kasi dapat po 5 oras. Eh, uuwi po ang Bulacan, makakabig-gabihin. Dahil bukas nga, pauulam natin doon sa ating mga alalay sa Bulacan. Ayan. Ay, kaganda ho ng hiwa. Hiwang kilawin na ano to eh, tuna. Okay po, mamaya po, babalikan natin yan para lutuin na. Yung chopping board ho, kung sino magkakagusto, kung may uuwi sa inyo, ibili nyo lang sa akin. Mura lang po pagkakakuha ko nito. Mura lang. Ano po ito eh? Sampalok. Ito po, ano muna natin? Hindi natin. 3 hours na po siya. Yan, kita niyo yung suka niya. Oh. May tubig-tubig pa siya ng konti. Dahil ang karne, may baong pong tubig. Ay, luto na. Oh. Alam mo, tunay. Yan. Gigisa na po natin siya sa pinagpritohan nito matapos yung atayin po yung mga atay-atay hindi natin tatanggalin. Ngayon, uunahin po natin igisa sibuyas. Kasi po, kailangan sa ilawin. Yung anghang nito hindi dapat maprito mabuti. Yan, nagmix na ako ng kasama ko. Eh. Kasi yun po ang magdadala ng lasa nila. Yung anghang ng bawang, isa sa mga nagdadala.
unahin po natin. May step by step po ang klase ng pagluluto. Pag po may mga sabaw like tinola o ano man na ginigisa, kailangan po mauna ang bawang. Kasi sa sabaw nila, doon nagdadala ng dinamnam ang brown na bawang. Tulad po sa goto, diba pag kami brown na garlic, napakasarap po at napakabawang. E dito, ang paglalabanin natin, yung amoy ng bawang, paminta, suka, naglalaban sila na fresh at kasarap po. Ayan. Ayan, luto na siya. Ayan, bawang lagyan na po natin siya. Ayan. Ngayon, ilalagay ko na po siya ngayon. Hindi muna po natin ilalagay yung mga sabaw niya. Parang ang mangyayari po niyan, masasangkot siya muna siya. Ang bango. Hindi po natin isasabaw yung nag-marinate natin. Mamaya na po siya pag nasangkot siya na ito. Ay, kaya po marami may papakainin tayo. Ayan, ikabango, grabe bango. Medyo na fry lang po ilalim. Pwede na po. Ilalagyan na natin ito. Pinag-marinate natin. May atay ko siya. Ano, ganda na atay natin. Walang kalansa-lansa. Ngayon, tatapin ko na po ito kasi siya hindi pa luto. Luto siya sa suka. Pero ito, na-boil na. Kasi tinanggal din natin yung lansa niya at saka yung tubig ng lungs, kasi ang lungs po matubig. Ayan. Ayan lang po natin siya ma-fry sa ilalim. Saka natin ibubuhos yan. Nakasakuha po niya. Nabi. Grabe. Ang ganda. Ito niya. Kung ayaw niyo po maglagay ng pork heart, nasa inyo po yun. Pero kami po naglalagay talaga niyan sa Bulacan, rock mix. Yung kilawin namin, nandiyan lahat. Mamaya po, yan, pwede ko natin po itong pagsamahin. Kasi kaya lang natin pinaghiwalay ng marinated niya. Medyo na-boil na ito, yung isa hindi pa. Yun. Lagay ko na rin po ito. Ayan. Ang laban ng mga anghang-anghang ilaasin. Ayan. Ngayon, ilalagay ko na rin po ito. Para nagbibigay din po yan ng flavor. Kasi na-fry mo, ibalik lang lang. Hintayin lang po natin na maingay na ayon sa pinapipura ito ilalim. Sa ilalim, ilalagay na po natin siya para mag-boil. Hindi ko po siya mahalo kasi baka mahilaw si suka. Ayan. Hintayin natin mag-boil yung suka at saka yung karne o may naiwan pa pala isa doon. Okay lang. Ayan. Hintayin natin siya kumulo. Bago takpan, huwag muna pong tatakpan ng hindi siya kulong-kulo. Pwede na po natin siya haluin. Siguro naman na yung suka nun eh. Hindi na siya ano, mahihilaw. Ang bango, grabe. Nako, sarap. Ayan. Pwede na rin po natin takpan. At mamaya, matuyo-tuyo na siya, atin na siya titikman.
kung tama asim, alat, at saka yung lalabanan ng konting sugar ang sobrang asim. Pero gawa po nang meron ng tamis yung anghang yung suka, hindi muna natin siya lalagyan ng sugar. Takpan ko na po. Pwede na siyang takpan. Ayan. Chicken. Ayan, manuyo-nuyo na. Ay, malambot po itong ano eh. Naku, si Coco na amoy. Sa amoy pa lang kasi ang bango-bango. Ay, sus. Tama-tama. Tikman na po natin ang alat niya at saka yung asin niya kung naglaban na sila. Ayan, titikman natin lahat. Ang laman, ang lungs, ang atay. Okay. May heart pa. Yung heart. Ayan. Takaw talaga ng prinsesa. Titikim lang na sa bango. Kompleto pa. Ito. Huwag natin sayang. Okay. Masarap. Tama lang po yung asin niya. At saka yung tamis ng konting tamis itong suka. At saka yung alat niya. Ang sarap. No. Lalo na po kung may labaros ito. Laguna po naglalagay labaros. Kami rin po minsan. Para pamparami. Katulad ng nanay ko, pamparami daw. Ay, sarap. Ang kasi malambot. Sarap. Ay, ko. Kung di ako namamakas nila, ito hindi na naman ako. Red horse. Ay, naku. Marami makakain mga trabahador natin bukas. Sarap. Yung heart ka, ma'am. Lalo masarap. Sila. Okay na. Perfect. Grabe. Hindi tikim. Lamon. Okay po. Babaunin na po natin ito. Alis na kami. Doon na lang tayo magtikim ang portion. Okay lang ba dito? Okay. Uy, kanabi. Uy, ay, isang bolt na kilawin o kilayin. Ito po yung version ko. Yung iba po, baka punta sa laman, subukan niya rin po. Kasi lahat po ng klase na po tayo, may kanya-kanya tayo ng version. Mag-create po tayo ng, sa palagay natin ay mukhang mas masarap. Uy, kanabi. Usok-usok pa. At yan na po yung heart. Yung pork heart. Pork liver. Ay, napakasarap po. Nako. Bahala na kayo mag-judge. Nako po, eto na. Itima portion eh. Kailangan di po ako magpakabusog dahil magdadrive ako. Pabulakan kami. Eh, padilim na po. Pero maganda po ito kasi meron akong baon. Ayan. Ito, tinapping lang po namin ito para magandang tingnan. Pero pwede nyo pong ihalo. Kasi ang original na kilawin, walang ganyan. Pero sa mga isda po, patulad ng tuna kilawin, nilalagyan ko po niyaan. Ayan. Okay. Kasarap. Ito po, unang subo po para sa inyong mga OFW tulad ko at mga nandito na rin sa Pilipinas. Huwag po kayo magselos. At saka sa lahat po, sulok ng buong mundo. Ngayon, ito po yung boses ko ng mga kaos. Magmamadali po kami at bukas, eh, patitikim ko rin po at bibidyoan ko namin yung nadali po namin ito sa Bulacan. Tingnan natin ang masasabi ng ating mga tauhan doon kung anong lasa. Kasi ako nagluto, sabi ko siyempre masarap. Para po sa inyo, unang subo sa inyo. Para kung masamid man ako, pare-pare tayo masamid. Ito po. Yummy. Sarap. Grabe. Tama-tama yung asim, ala, at saka yung konting tamis-tamis.
ganun po ang kilawin yung gawin pagka sobrang asim. Dahil hindi tayo naglalagay ng bechin, pinaka-bechin natin yung sugar konti. Hindi na ako nag-add kasi may baon na po siya yung sugar. Kaya yung sugar dito, hindi ko na in-add, tatamis naman po, hindi maganda lasa. Lahat po ng bagay, pag sobra, hindi maganda. Ang ganda lang. Thank you, Tol. Hindi kami bibiyahe. Nahirap po kasi magbiyahe. Busog, hindi dry ka, may ipit yan mo. Ang pasarap. Grabe. Kadami. Lalo na kung meron itong ano. Red wine. Ako po. Ang sarap. Nagmamadali ang prinsesa. Magluto na kayo, subukan yung version ko. Oh, sorry. Hindi po ako nakapag-shoutout kasi yan, nagmamadali. Next time po, babawi. Pero ang unang-una po nag-request nito si Junwin at saka yung mga anak niya, si Bea at si... Ano ba yun? Makakalimutan. Basta po yung mga anak, si Tracy. Sabi niya, tita, idol. Eh, ipakos siya. Gusto ko pong makita yung kilayin niyo, kilawin mo. Sabi ko sa kanya, nakachat ko rin sa naglalagay kami labanos. Pero dito, hindi na po ako naglagay. Kasi, sabi ko, naglalagay lang ako doon sa ano lang. Yung mismong ano lang siya, belly at saka yung atay. Eh, marami naman po siya kasi may heart, may lungs. Hindi ko na siya nilagay, pero pwede po kayo maglagay. Mas masarap po. Ang sarap nito, sit-sit na konti. Grabe, nagmamadali. Ang hirap. Ang sarap. Yung igat ko ito sa aking alaga. Ano ko, galing sumalo. Kasara. Grabe. Diyan sana po, nagmamadali. Ang gitan na. May continuation naman po na 18% bukas. Makabahador na rin. Mayroon John din ako. Ang sarap kami. Hindi, bigil pagtaba na ng nutrition sa tanda ko papayan. Nakarecover na ako sa mga ubo-ubo ko. Yes, ano, ito naman, dal-dal-dal-dal, marami na naman nakakain. Ito gusto ko yung makulat ko lang sila. Sa ano, yan ang gusto ko sa bopis, yung puti-puti sa lasa. Ang tarap. Pasensya na po, konti lang kakainin ko, magdadrive ako. Pakitan po kami ng aking anak. Kahapon, kagabi, galing kami ng Baguio at ayo. Pangasinan, may flower festival niya tayo. Siya nag-drive. Ay, ang sarap. Grabe. Let's go na. Babay po. Continuation po bukas. Mabit na yung kinain. Sarap. Ito na po mga kaibigan, yung mga nagtatrabaho dito sa atin na nagigiit. Ito po yung ating recipe kahapon, ang luto ko yung kilawin. Ano masasabi niyo sa kilawin? Hindi niyo pa ata natitikman. Masarap mo. Manyaman. Manyaman ba? Manyaman. Kapambangan. Wali na kayo, sasabay ako. Asap eh, iba. Ito po kami mga kaibigan, ganito po. May kamyas. Ano ang malay ko ron? Hindi ko alam eh. Ako ito, gusto ko. Okay. Dapat yung baboy rin. Yung baboy rin mo, wala na. Naubos na. Sige. Ay, kasarap na eh. Magsabay-sabay. Ano lasa? Sarap. Sigurado kayo? Namit. Ha? Namit? Namit. O sige, maraming ano doon. Nag-aano sa akin ng Kapampangan, Ilocano. Namit atong ang. Naimas. Lualin. Naimas? Naimas. Lualin eh. Oo nga, Lucano. Ako nga, marunong konti at Lucano. Sige nga, abayin na nga yan ang prinsesa. Naimas daw eh. Naimas to biyag. Eh, ba't mga mukha nyo ayaw yung pakita? Kung happy kayo. Ito, happy. Subo muna. Ito, wala kami subo. Baka mapagkaman nyo akong matakan. Puta mo nyo na mapagkaman nyo akong matakan. Ganito po kami dito. Magkano na kayo? Manunod buong mundo sa inyo. Hi. Ay, si Kanlawa yun. Kanlawa. Yung talaga. Kanlawa ang palay na, ibang basa. Ganito po dito, salo-salo. Wala po. Maging isya, matay.
Binabati ko po ang mga OFW na katulad ko na at mga nandito na rin po sa Pilipinas. Ang muna po si Miss Lanzones, OGS 5, Marina Aquinas, Yoshida Teresita Reynosa, sa Japan siya. Maria Linda Martinel from Malta. Abir Olopernes. Wilt Butch Talon. Cynthia May Gonzalez. Kat Kat Rock. Si Mr. Shi. Charlie Maron. Jewelry Day. Marie McCormick. Marie McCormick. Yon. Kerida Joyce, sikat Miss Ice Wells, Wens de la Cruz, Nobelia Matsumoto, Maria Pancho, Annabel Tumblos, Kakay Muyot, Jocelyn Tenido from New Jersey, Rosa Justo from London, Cooking Mommy by Natalie, Thelma Katapusan, Priscilla Britt from Michigan, Marian Nakahashi from US, Juliet Sita from California, Hill Santos, Jaime o Jamie Zamora, Elvira Tatad from San Diego, California. Paulina Torres from Sydney. Sarah Rason. Rachelle Aquino. Simply Rai. Tamara Churbanes. Paco Poros. Sarina Adawa Garcia. Sarah Barbosa. Joyce Daniel from Vancouver, Canada. Virginia Radigan. Brenda Hughes. Maritin, Canada, from Canada. Christine Alvaro from Melbourne, Australia. Calif Sophia. Jeff Rekla at Burin Botor. Linda Neff, Missouri, USA. Isabel Cheng. Marina Aguinas. Mark Santos. Salamat, Timmy Love. Malinis din ang iyong puso. Nakakaintindi ka ng tama at mali. Hayaan mo na lang sila, yung mga nagbabas na yan. Hindi masaya sa buhay nila yan kasi may mga bagay silang gusto sa buhay nila, hindi nila makamit kasi meron silang maduduming pag-iisip, maduming kalooban sa puso. Yan lang ang maisishare ko sa inyo. Basta malinis ang puso nyo, maging totoo ka, at kung ano ba yan, mga binabanat sa iyo, the more na binabanatan ka ang Diyos, gumagawa ng way na magagandang bagay na dumarating sa buhay mo, mga unexpected blessing. Like me. Na-achieve ko lahat kung ano man ang meron ako ngayon sa sarili kong pagsikap at sa pagiging totoo ko. Hindi ako plastic. Kung ako'y plastic, siguro ang dami kong kaibigan. Makikipag-plastic at din ako kahit masasama ugali nila. Yun lang, pabayaan mo na sila. Dahil ang karma, mabilis tumama yan. Mag-isip ka ng masama sa kapwa mo. Yan ang mga isinishare ko rin sa mga customer kong Pinay sa Pizza Oman. Yun lang. At minsan magsasalita din ako. Salamat.